very sad that ang istorya iti sonata. Siguro nga kaya tayo, very challenging talaga mga buwis buhay. Lagi tayo susuldado makakapsat tayo. So, saludo kami abo kata kayo. Nakakalinti kagudwa ti bagida. Bagida, konada. When kit milagro kung nanangaro di kanta, di ba? Akala ko noon mundo ay katapusan. Sa nagbabagang anyo. Kampay ni kamatayan. Sa tuburan, basilan. Tuburan, basilan. It's a place. Aya. Wan, apa ituguran ko nam? Wan, yun sa tuguran. Isure, taman na niya datoy. Diyan mo, basta ako, basaki din. Watching from Singapore. It's tuburan, basilan. Tuburan? Yeah. Awan, tubo. Tubuan, kasi lang kasi kumangay. Tubuan. So, sorry naman. Tuguran ka lang at tuguran dito. Tugurgur ka. Hello, Karuba, watching from Montreal, Canada. Agsala na kita nakachinilas pa naman from Milagros Lopez. When we're trying to give you the cultural and tradition. Talaga mga bawal tatante sumalang nga nakachinelas at your ordinansadan. Mabalain, nulagpas alas 12. Mabalain na nga, wala mo tayo bubuya di dyan. Nagkita lang pirmingan na naulawan. Okay, inaibag nga daw yung mga nung June, ating GM, na danon manan, tel daw, ti pa nagsalami dito'y Barangay Salvador. Babaen ti pa nagkantayo, ti request ko matatay baby kinineneng. To'y kabsa yun, Nora Contawe Sarmiento of Barangay Salvador. Thank you so much, Apo. Kada kayo amin dito Barangay Salvador. Kahit ko na napay, hello, Karuba, kindly greet mga babaero, barbero ng Ablasa. Wow. Okay, medyo atiduktibo uktan, baka libre mo ti agpapukis, no uktan. Aya. Anyway, good afternoon po. Kada kita tatapalengke. Apa ya? Nagatul ti karapukog ko. Ayan, kuya, pag-greet nga po yung staff ng Unisansei, lalo na po sila Jen, Rose, Margie at Ann. Pa-request nga po ng Halsema. It's me, Junior. Onion. May sabay. Oh, tata. Hello, mga idol kong FDD at last, mga gamanan, tinay dumduma, timakyo, makapabang ardik na. Anya, ti title, di kinan tayo, tagay ka di, kaya ko nga iyaramidan ti Tagalog version na nga ti title na kat, walwal. Na mga ko da ita, walwal kat malagip ko, dagijay brief ko, talawlaw dan piman. Kasla prito, abay konti karternan. Ay nang. At least, adapay brief mo, kabsa. Kaya tigap abay ko nga uson. Ay nang. Mamatag brief pa may. June and JM naragsakmanan ti ado a tao. Makangagken kayo ita nga oras from Ida Clinton. Karaman ni Norlin Peterson. Watching from Stockton, California. Wow. You guys are so good. Thank you. From Andoy Magaway Mat na imbangal dayo kakaruba manong pa ikablawan ti Di Guzman ken Magaway family iti Dupax del Sur Nueva Vizcaya agyaman na kanyayo karuba. Greetings from Randy Di Guzman iti Taipei, Taiwan. Request manong jay sirok ti Pandeling. Awan ko pas na talaga kana ni Liza Pascua. Wow, thank you. Hello idols from Martes Ugay. Mga idol watching here at Singapore from Jan Hidalgo. Hello, Villa Carmen, Ken Kanyayo, Kuya Jun at JM watching from Kuwait. From Antilinda Pasion. Ngarod-garo ba? Dito yung tismarunong nga sonata may. Kahit damdamala nga po. Kahit padasin tayo mantimang tati datlag nga sonata. So please stand by apo. Nyaman ti one. Ngarod, dati request na apo nga halsema. Kahit may paikalig iti so amin na apo nga makamo. Nga sumala iti da ito'y. Day kasay kantina, sing igid di kalsada, sin banda na adhalsema. Ayon pa'y banbantayan, di mistisa ay balasang, napintas na po daw iman. At ado'y mang aram, kabaro ay gogoapo, padaang informado. Watak pa'y uwat kumkid puya, uwatak pa'y iit ka, balasang ay naaamo. Naagdagsan mo kako, nanabasan kide ko.
sexy ay panag-awawak, yapuyong ay man kikila. Diyak ni namnama ay saktan bawlay duna, balasang adhal sema. Umiguyod yan kanana ay kataman inumta, dilay dak duduwata. Pinmatong sila misaan, inaw at sang butilya, nabunsiyan din pusag na. Dadak ko digayang gang ko, kaman matat sa niyas-yas ko, tanaw maliyan maitok do. Nautagsan mo kako, naabat sang kiday ko. Bago pa'y isan inilag, sexy ay panag-awawak, yapuyong ay man kikila. Nautagsan mo kako, nanaabot sang kiday ko. Bago pa'y isan inilag, sexy ay panag-awawak, yapuyong ay man kikila. Ay, yeah. Hukom. Of course, apo iti sponsor ko diba Dok at ni Ading Finos Vivi Mendaras of Singapore. Ayan, thank you very much Ading. Katataisuot ko dati kat ko na apay awan di kastoy ko, apay nagbasi dahi iti Badok. Kita ang mga nalaing. Kasla medyo mo ti size na ko na tagayam pimasit ti bagikon. Di ba? Eksakto. Wow. Pero XL gayam. XL kas na medium, feeling ko medium pero XL gayam iso na. Pero talaga nga basit, di ba? Hangadak ka rin ti bagikon. So nga balbaliw mo talaga ti panawan. Ayan, katigiti manariman na pong magbubuya kada kami. Di Ayan. Facebook, please like and share. Tapnodo pa iti makabuya. Kanyo mo ti palabra na basitin na. Kukuyog tayo ngagbuya ko na before you post it. Mga idol, pamati nga po mga nagtataraki nga driver ti Jones. Romy Buaya, James Bolan, Alwin Okog, Gibo. Ano naman? From 102. Well, naimas nga pangal daw mo kuya. Great kumangan, dagiti tindera dito public market. Ti Ramon, kantaan nyo mo dito Balasang, Ed Halsem, Kalkalpas Rich lang. Jefferson, Makanas. Kalkalpas lang kabsat. Naudi di text mo. Anyway, good afternoon kada kayo amin dita. Kan kini Renz nga awan tatay bigat apano ka magpapukis ada ka numo nakipananapanan na nya nga ngaro dita ta dinaglampungak urit adamot ti ano di barbershop ito yung nga sukitan Dijay it is Santiago, it's the Ablasas Barbershop. Ayan, naiwas nga pangal daw yun dito Lolo June, Ken Kuya J. Ang binabati ko po lahat ng family Taguding Kaasi dyan po sa San Sebastian. Ramon Isabela, congratulations po sa Malasin Elementary School, third runner-up sa Drum and Lyre Competition na naganap po kahapon sa San Mateo Sports Complex. Toy ng Kablaaw, Yuri Kaasi Taguding of B4 San Mateo. Thanks po. More power to your program. God bless. Dito yung Facebook kuna ni Limuel Regacho. Pa-shoutout mga Lodi from Chicago, Illinois ng taga-Agu, La Unionac. Kuna naman Pakablaw man family Ogana dita Banda La Paz, Villasis, Pangasinan. Agyamanak mabuhay ti programa of watching from Kuwait from Melda Gagasa. Yang bangal dayo ading June kin JM request man ti Don't Call Me Baby. Don't Call Me Baby. Para kasi man sa batutan ni Tatang Taiso iliwak nga kanta. Baby. Watching from Hong Kong from Leti. Na yung bangal daw kaya June kin ading JM greet mo man asawang ni Rosalia Lopez, watching from Taiwan from Romel Lopez. Ngata.
Aha. Hello. Musta kayo amin dito? Isabella from Lorenza, Pagirigan. Okay, ulitin mi apo. Damdaman basit at dati name that yun tayo. Damdaman pa apo dahil hampay lang itataat. Baka mag-text kayo nga sigod. Damdaman apo. Isagana yun lang apo dahil kita sa Alfonso. Ag-text kayo dito yung official text line. Isa lang apo. Di mabaling nga pagpugtuan. Ulitek apo 0915-071-3686. Okay, ibunbuntog ko ka no. 0915-071-3686. Damdama ako dita nga ibagata yun ka ano. For the meantime, may sapi nga sunata para kalagiti nahilig apo nga makipalot. Okay. Tay kawitan ni tatangkit na gage agmalmalen takaruba agdake amin nga upa kamat-kamaten na sariksigan apagtubo tidudod na tay kawitan ni tatangkit na unge umarig-arig sumasariksi isuti ari kawitan nga karuba kamano kang Texas awan natrasan na piki-pikilen ni tatang apro-aprosan ni tatang ablo-ablonem ni tatang jay manok na nabigatan piki-pikilen ni tatang apro-aprosan ni tatang ablo-ablonem ni tatang taraken na akawitan. Kel ti ulo kawitan ni tatang adu tiag ko na kaslakan kubra agtartarao no mabigatan riingin nati sangka kaaruba piki-pikilen ni tatang apro-aprosan ni tatang ablo-ablonen ni tatang jay manok ng mabigatan piki-pikilen ni tatang apro-aprosan ni tatang ablo-ablonen ni tatang taraken na akawitan piki-pikilen ni tatang apro-aprosan ni tatang ablo-ablonen ni tatang jay manok ng mabigatan piki-pikilen ni tatang apro-aprosan ni tatang ablo-ablonen ni tatang taraken na akawitan piki-pikilen ni tatang apro-aprosan ni tatang ablo-ablonen ni tatang jay manok ng mabigatan piki-pikilen ni tatang apro-aprosan ni tatang